see, 'cause I think I do want you next to me. Want you next to me, but does this work? 'Cause Our princess. Yes, Baba. Nagko-coloring order na si Jan. It's having. Good morning. Today is January 18 and nag-ride ako ng bike kanina pero hindi ako nag-vlog pero pa-picture ako kay Sak ata or kay Holly and yeah, insert ko na lang. Look up at the sky, ask it why are you all so afraid? Today is January 18 and nag-bike ako for 20 minutes. Malamig yung hangin pero ayan, pinagpawisan ako for 20 minutes. What? What? It's raining. Yeah, umuulan na. And si Kuya, gustong-gusto niya yung bike ko. Ha? You're done? Okay. Naglaba ako ng mga bedsheets ng mga bata. And si Jan, ang gagawin niya ay ilalagay niya na yung basket dito sa aking bike. And ipapump niya yung tires. Galing din siya sa shed kasi siya, may tao doon na nagpipaint ng ng wall. Ayan na siya. Oh. Say good morning. Wow, may basket. Tas yung niya rin, yung upuan niya sa ata ilalagay niya na rin. And kaya ito yung ating outfit today kasi nga nag-ride ako ng bike kanina. So ayan. The handyman. So, eto, tatanggalin niya to. Oh. Hi, Papa. Did this look good? Yeah, it does, Baba. What did we do this morning? Red bike? Yeah. And Mga Mom, 10 ata yun kasi 11:30 na. Yeah? Could I use this brush? Yeah. Ayan, nag-watercolor siya. Ito yung gift ko sa kanya nung birthday niya pa. And next I'm Ito, bigay to ni Veronica sa kanya. Next I'm going to use this Yes, baby. Ayan, hindi pa rin siya tapos. It's really high, hon. Look at your light. Where's my light? There. Tinanggal niya to, oh. Gumamit siya ng special tool. Para matanggal. Hiniwa niya ba? Kasi walang, ayan, oh. Kuya, tinutulungan si Daddy. Itong basket, magkano bili mo? Magkano? Full price is $39.99. Tapos pag club price, $34. So, siguro $39.99 yan kasi hindi naman kami club price. Bread and milk in there. Yeah, Mum. Ayan na raw yung basket ko. Lagyan ko na raw ng gatas tsaka bread. Bili ako sa shop. Yeah, Ay, niya? Oo. Ipapump niya to. Thanks, son. yeah. Adjust niya rin yung upuan ko. Binababang konti. Okay, try natin. Yeah, Dad, I can ride with my training wheels. What's No, it's not. my That's new so much, bike? baby. You're going low and you'll be too low. Okay. Okay. Ganito raw. Kataas daw yung upuan. Kasi hindi ko, naka-ano ba ako? Naka-tiptoes. I can ride my new Oh. bike with my Gusto ko training sana, yung naka-flat yung paa ko. Yung kanya naman, ayan. Nalobat ako. Ayan, tinanggal niya na yung original na upuan ng bike niya. Ayan. Kasi sobrang tigas. Ay, hindi naman. What? It's not that hard. Well, you sit on it, go ass. And this is, yeah, okay. This is wider here. Okay. And sobrang soft nito, oh. Tapos na si baby girl painting dito. Tingnan niyo. Iligpit ko lang to. Si Jan, andun pa rin siya sa bike niya. Ayan, nahugasan ko na yung paintbrush ni Hola tsaka yung mga containers. And ito yung dinner namin mamaya. Si Jan, scotch, steak, tapos sa mga bata ay mag-beef steak. So, yan ang aming dinner later. Ito yung aking pati. So, yan. Nagtitina ako every morning. Pakita ko lang sa inyo yung mga dahon-dahon. Ayan. Oh, hey, Mom!
Hi! So, What are you ayan. doing? I'm just showing my teeth to the people. Are you done with your bike, hon? Huh? Sticky tape? Why? Because it couldn't fit. That's true. What? Yung kay Jan, ayan, tapos na siya, oh. Did you pump the wheels, hon? Not yet. Not yet. And tinanggal ko na yung mga bed sheets. Pero, ilalagay ko yung pagpadating na yung mga bisita natin. Kasi yung mga, itong mga batang to, natutulog sila sa couch. Tapos, yung maliit na bed nandun sa, sa sala. And, maglilinis sila dito sa pagola. Eto, nilabhan ko na to, oh. Tuyo na to. Bago kayo pumunta ng Adelaide, naglaba ko ng mga rugs. So, ipapasok ko to mamaya. Maybe it looks weird with the basket. No, it's not. Yeah, It's not it does. weird. Looks nice. It's a bit dark. Hmm. And nag-load ulit ako ng mga damit, yung mga labahan namin nung pumunta kayo ng Adelaide. So, yun ang next kong isasampay. So, yun ang ginagawa ko How ngayon, much guys. does it cost? Naglalaba, and then maglilinis. So, hanggang bukas maglilinis pa ako. Tapos, bukas pala, tatanggalin namin yung Christmas tree, tsaka yung mga Christmas decors kasi hindi ko pa yung nagagawa. So, yun ang aking ganap. So, this week, busy ako kasi sa Thursday, darating si Kat. Gabi ata sila darating din. Si Lara tsaka si Grace, Saturday ata sila. Basta, so, malapit na. Monday na ngayon, so, ilang araw na lang. What are you doing? What did you put here? Reflector. Oh, baba. Ah, yan. Binili rin to ni Jan nung binili namin yung bikes. And mayroon pa siyang isa. Dalawa yung binili niya para spare. Ayan, oh. And eto yung kanilang pang-camping. Yung nag-camping pa sila, nandito pa rin, oh. And eto yung ating helmet. Eto yung akin white. Eto kay Jan. And magkano bili niya dito? $69.99 full price. Pero pag club member ka ata, ayan, oh. Club price, $59.19. 59 only. Sa akin, the same lang ata. Pareho ba? Oo, pareho lang kami, oh. Ang gaan yan. That is a bomber. Dad is a bombers. Kasi color to ng footy team na gusto ni Jan. Red and black. Tapos na yung aking nilabhan. Isasampay na natin to sa labas habang hindi pa umuulan. Dito yung mga isasampay ko. Punta muna tayo dito kasi dito yung mga bata siya kasi Jan. Yan yung mga bikes. Kasi ipapump ni Jan. Mine is Santa. Lahat ng bikes namin nandito. Andito rin yung kay Holly, yung maliit niyang bike. Ay, yung kay Jan kinuha ni Sak. So, lahat, ipapump. Sampay na ako kasi maingay doon. Sana wag munang umulan para matuyo to. I've been on my way up, now it's really far down. Tapos na ako magsampay. And etong dalawa, hinandwash ko lang to. Wala lang kasi eto yung favorite na dyan na dalawang damit. Hindi kasi mga dark yung niya, mga kasabay. So, sabi ko, handwash ko na lang siya kasi hindi naman siya ganun kadumi. And, kanina, si Kuya, dinala niya yung bike ko dyan habang nagsasampay ako kasi pinatry ni Jan kasi diba, pinump niya. Sabi ko, okay na siya. Hindi na siya katulad kanina na parang flat na, alam mo yun, parang flat talaga siya kanina. And, nandun na sila sa labas. Nagra-ride na sila ng bike. Pati si Jan. Ang cute. Ayan, Hindi mo makita. Yeah. Yep. Yes. Wow, Zach. How about you, Han? Could you do that? What? You're too heavy. All right, go. Oh, careful. Where
you going now? Oh! Go, Baba! Alright. Hurry up. Wow! Good job! Okay, let's go inside now. Come on, Mom. What's this, Mom? Alright. Alright. Rain. Ay! Oh my God! Umulan na agad. Kasasampay ko lang. And yung ano, yung hinanwash ko kanina, pina-spin ko siya sa washing machine para ba ma-drain yung excess water. Tapos umuulan. Oh my goodness. Kunin ko lang yung dalawa kong damit. Ha? Ha? Wait lang. Umaambon-ambon na. It's raining, hon. It's alright? Oh, sabi ni Jan, alright lang daw. Siguro ilagay ko na lang sa loob. Wait lang. Mag-ride daw sila. Where you going? Shop. For what? Food. Oh, you can get something. Okay. Siguro ilipat ko na lang dito yung aking mga nilabhan. Oh, no. Pero sabi ni Jan, okay lang naman daw. Hindi naman daw lalakas ang ulan. Pero, we'll see. Kinuha ko na lang lahat kasi sayang. Ang bango-bango pa naman ng mga nilabhan ko. And si Jan, sabi ni Jan, huwag ko raw kunin. Pero sabi ko, kunin ko kasi sayang. Mauulanan sila. Sampay ulit tayo. Kasi sabi ni Jan, hindi naman daw lalakas. Yung parang ano lang siya. Kung sa Bicol, turo tagite. Ambon-ambon lang ba? Sige, sampay ko muna. Lagyan ko ng ipit kasi medyo mahangin. Baka maglaglagan sila dito sa sahig. I don't wanna let you down. It's the only thing I think about every morning. You know my life ain't figured out, but I promise if you stick around it'll never get boring. We'll Dito yung mga bata, kumuha sila ng... Okay. Okay, thank you. What you got, kuya? Mocha dog. Mocha dog for lunch. And There's nothing to eat. there's nothing to eat. Kasi, busy pa si mama. Prima yung ano niya, yung... Sabi ko magluluto ako. Sabi hindi na sila makatiis eh. So, eto, Prima. Yung kanilang drink. And ito yung sinasabi ko. Dito pala natutulog yung mga bata. Hindi sa kwarto. Kaya ilalagay ko yung bedsheet pagdating ng mga bisita. Dito sila natutulog. Oh. And eto bukas, pag maganda yung araw, labang ko tong mga cover na to. Kasi may mga spots na naman sila ng mga pagkain nila dyan. So, hindi pa ako tapos magsampay kasi public ko muna tong vlog ko for today. So, after nito, magsasampay ulit ako sa labas. Magsampay ulit ako, nakapublic na yung vlog ko for today. And tingnan nyo, wala nang wala nang ulan, wala nang ambon. Tama nga si Jan, dapat daw hindi ko kinuha. Pero wala, andito na eh. So, tapusin ko na tong sinasampay ko dito. Maganda na yung araw sa labas. spend nights, cheap red wine. Look it. Tapos na ako magsampay. Sana matuyo sila. And si Sak, kanina, habang nagsasampay ako, binibigyan niya ako ng pagkain niya. Tapos pinapainom niya ako. Pasok na tayo. And, mag-ano ako. Anong gagawin ko pala? Kunin ko yung yung mga box para sa sa Christmas tree kasi yun bukas ang gagawin ko. Ito yung lunch ko. Andito na si Jan kanina. Umalis siya kanina. Pumunta siya sa shed ulit after nung pagpump niya ng mga bikes. Nothing, honey. I said you went to the shop. Shed. Yeah, I'm going. Logan's just rang and he's on his way back. So. Oh, so you're going back again? Oh. No. No. Stay here. And yung remote nila, tinago ko muna kasi hindi muna namin sila pinapalaro ng PS4. And yun nga, ito yung aking lunch kasi kanina kumuha na ng lunch yung mga bata sa shop. So mayroon ako ditong biscuit tsaka iba-ibang klaseng cheese. Ito yung Jarlsberg. Tapos ito yung almond apricot yata to. Apricot almond. Basta yan.
Tapos, ito yung sweet chili cheese. So, ito yung aking lunch and char. Patiti tayo ngayon. Ayan yung tiko. Kasi, di ba, I want people. lumalaki na tayong konti. So, sabi ni Jan, diet din pag may time. Pero pagdating ng mga girls, wala nang diet ulit. Right, Han? What? Do I look sexy? Oh, yeah. Ha? Oh, yeah. Ha? So, kain muna ako. Nakabalik na si Jan. And, tinanggal niya yung training wheels doon sa bagong bike ni Holly. Pinapatry niya na. Katsa, Papa. Wow! Yes! Ang lakas talaga yung loob niya. Ay, malamig. Yeah, it's a bit big for you, Papa. Kailangan niyang assistant. Pag... oh. Do it by yourself. You need help to push you, Baba. But she's going though. Turn, Baba, turn. Turn. Yeah, that's it. Good job. Hee. Yeah. Ah! Wow. I told you. Ah! Ayan, tapos na siya. Alright. Oh, wow. Malamig. Basa pa rin sila. When are you going to ride it again? Balik siya doon. Okay, go, Papa. Ay, malamig, Papa. Oh, don't mind. Turn, Papa. Go. Good job. You're a big girl na talaga. Oops. Here comes Saki. Go, Go, Zach. Yes. Ayan si Zach. Why you do that, Zach? Turn. What? Wow. Ay, malamig. Si Holly hindi linalamig. Yep. Wow. She's really good now. She's a big girl. Wow. May pa, ano pa siya. Oh. Wow. Good job, Baba. Oh, you drifted. Drifted. Oh. Go. Look at Zachary. Wow. Ay, ang lamig. Pasok na ako. So, eto na yung aking gagawing beef. Minamarinate ko lang siya. And, alam nyo ba, ilang beses ko na ito linuluto, pero hindi ko sinusulat kung ilang measurement. And lagi ko itong pinupost sa Instagram. Lahat naman, halos naman na niluluto ko, pinupost ko sa Instagram. Pero hindi ako, what's wrong? Did you ride the bike outside? Almost better. Really? Yeah, really. How about Holly? Did Holly go? Nah. No. She was fine. You. I didn't yellow. Eh. And when the car comes, Dad told me to go on this side and stop. Wow. How did you go? Should have been on that. Huh? Should
should have filmed that. Really? That was funny. I Oh, Zach? was putting him flat out like it's funny. Sana daw pinilm ko sila ni Zach. Mommy, could I play our hand? Eh kasi eto nga, nagpe-prepare na ako ng dinner namin, kaya hindi ako sumama para i-film sila. Wait lang, Baba. So ano nga yung sinasabi ko dito? Nawala tuloy ako. Yun. Pag nagluluto ako, halos naman na linuluto ko ay pinupost ko sa IG story ko. And marami nagme-message kung paano ko raw tulutin. Ilang beses ko na ito niluluto, pero hindi ko mini-measure. Kasi ako, pag nagluluto talaga ako, hindi naman ako nagme-measure. Ano ako, yung tak-tak ba? Tapos pag may kulang, dagdag. Alam nyo yon. So ngayon, sinulat ko na siya dito. So ayan, kung ilan yung mga nilagay ko. Tapos pag kulang, dadagdagan ko na lang din ulit. So, depende. So, pero nasulat ko na kung ano mga nilagay ko, kung ilang kutsarita o kutsara. So, ayan. So, i-marinate ko lang muna to. Andun na si Zach tsaka si Holly. Naglalaro na sila ng doon ba? Tingnan natin. Ayan. Ano sila? Tawag na? What are you doing, Baba? Is that your grocery shop? Is it Holly? Uy, Baba! Is that your grocery shop? And si Zach yung bumibili. Si Kuya andun. Napagod siya magbike. So, marinate ko lang muna yung beef. And magluluto later ako. Ito yung kay Jan. Lalagyan ko siya ng prawns. Yung creamy garlic prawns ang sauce ng kanyang steak. Si Holly, minamassage niya si daddy niya. Kasi meron kaming pang-massage na parang drip. Alam mo yun, yung parang, basta, pakita sa mama. Yes? Maybe that's for the rice later. Ayo, mag-bike ulit kayo? Yeah, you are. So, ang gagawin ko na ay, magbabalat na pala ako ng patatas para sa mashed potato ni Jan. And yung suot ko pala kaninang windbreaker na jacket, linabhang ko na. Kasi nag-load ulit ako ng mga puti na may kasamang light colors. So, and ang plano ko bukas, mag-ride ulit ako ng bike na around mga siguro 20 minutes ulit katulad kanina. So, sana magawa ko siya every morning kasi yun na yung plano ko kasi nagrereklamo na talaga si Mr. sa aking tiyan kasi malaki na talaga siya as in. Basta one day, i-reveal ko sa inyo kung gaano siya kalaki. Hindi na kasi siya tulad noon. I don't wanna let you down. It's the only thing I think about every morning. You know my life ain't figured out. But Na basta bigla na lang kasi lumaki talaga yung tiyan ko tsaka yung dito ko lumaki. So sabi niya kailangan ko daw i-look after na yung self ko kasi lumalaki na ako. So yun ang gagawin ko. So sabi ko bukas ulit magra-ride ako para ma-practice ko na ba yung legs ko na tumibay siya kasi kanina hinihingal talaga ako konting ano lang, ilang rounds, ilang laps, siguro mga 3, as in pagod na ako. So parang sabi ko ang bilis ko mapagod. So gusto ko sana everyday talaga magawa ko yun na mag-ride ng bike mga 20 minutes. Dito lang, dyan lang sa likod. Kasama ko si Holly. So yun ang gagawin ko. Sana magawa ko yun. And one day, sana lumit na yung tiyan ko. Pag lumit to, ipapakita ko sa inyo yung totoong itsura niya. Kung bakit nagreklamo si Mr. So but anyway, ito pala yung ano rin, yung steak ni Jan. Linagyan ko na siya ng seasoning. And, yeah, balatan na natin. So, lutuin na natin yung ating steak. So, and eto, tinatakpan ko kasi para yung oil hindi tumasik dyan. And tingnan nyo, butas-butas na yan. Normal yan, guys. So, yan. And yung patatas pala, ayan na rin. Pinapakulang ko na rin siya. Binaliktad ko na pala yung steak natin. In-Instagram ko siya, kaya hindi ko na-film. Ayan na yung itsura niya. Eto na pala yung steak, pero hindi pa siya luto kasi alam niyo naman si Jan, gusto niya sa steak well done. So, i-continue ko siya sa oven. Luto na pala yung ating beef steak and may nagwi-winch na dito. I'm too starving. I know, you are so starving. Kay Kuya gusto niya may onions. Yes, okay.
Okay. Bye. You're welcome. Thank you. I wish You're you welcome. put it on my rice. You want, okay. I can put sauce. Okay. Kain muna kami, guys. And nanonood ako ng Korean. Ha? Okay. Gusto niya na? Yeah? Why do I have 1, 2, 3? Why? How many you want? Yeah. But no, actually, my I'll count. Oh, this sauce. I'll count, Mom. More? I'll count. Okay. I'll count, Mom. Alright. I'll count. Thank you. Finish this first, Baba. This is a lot already for you, okay? Okay, kain muna kami, guys. Now ask more rice and more of this thing. I might be so hungry. Thank you. Okay, kain muna kami. Have some more, please. Kumuha pa siya ng And could kanin. you put it on my rice? Yeah? Thank you. You're welcome. Diba? Oh, thanks, babe. That was beautiful. Yeah. Beautiful prawns. So you can change it. Si Sak tapos na rin. Si Holly hindi pa. Are you done, Baba? Not yet? Tingnan niyo si Kuya, pangatlong balik niya na yan. Ikaw na talaga, ya. Is it yummy, ya? Ha? Paborito niya to kasi may soya sauce. Kaya lagi ko tong linuluto. Itong beef stick, tsaka minsan adobo. Busy siya. Sabi ko, itapon niya lang yung mga ano ba, yung mga tira-tira, tapos ako na lang maghugas kasi siya dapat maghuhugas. Ay, wag na ako na kasi maraming maraming kaldero. I'll do it. Pahinga lang ako, ang dami kong nakain. 4, please. Dad, you're gonna have to put in. Dad, you have to put more in. Thank you. So, ito yung tea kanina. What's Nah. that? Tea. Yeah, to lose my belly. So, refill ko lang What's that? Rinifill ko lang siya, tapos yan na yung tubig ko. So, mamaya, lalagyan ko ulit siya ng tubig. Where's that on the bottom? And ito yung rosemary na kinuha ni Jan dun sa kapitbahay ni Mama Jan. Oh, buhay na buhay pa siya. Hindi ko siya naitanim. Si Kuya tapos na kumain. What? Yeah, you look big too. Nah, it's muscle walk. No? Feeling niya may muscle siya. Ang dami kong nakain. So, instead na 20 minutes, siguro gawin kong 30 minutes yung pag-ride ko ng bike bukas. And eto na lang natira. Tapos, eto yung tea and mamaya. Tea lang talaga. Ubusin ko to. Tapos, i-refill natin. So, close ko na yung vlog kasi wala namang gagawin na. Maliligo na yung mga bata and ako. Pahinga lang ng konti tapos maghuhugas. So, let's close the vlog. Come on. Oh, gosh. Where are you hiding there? Come on, let's close the vlog. Si Jan nagtatago dun sa ano. What's wrong? Okay, close the vlog, Kuya. Alright. Please like, please subscribe. Haven't yet. See you on next vlog. Bye. Good night. Good night, guys. Daddy, good night. Good night. Good night. Okay, good night. Holy, good night. Bye-bye. Paradise, tell me who you see, 'cause I think I do.